guys, nandito kami sa loob ng anong kalsada ba ito? Township Road 152A. Ang elevation dito around 1,350. Ang dami bago dito. 1,350. Mataas din pala ito. Ang Calgary kasi mga nasa 1,000 plus na rin. Mataas to kayo. Mas mataas ito kaysa Calgary. Kasi palapit na tayo, palapit sa bundok. Kasi pinagtramuhan namin nasa bundok, tuktok daw eh. Ito. Kasi yung pipeline. Nagsisimulan tayo pa. Gradual lang naman kasi. Kaya hindi mo mapapansin. Akyat baba, akyat baba. Pero titignan mo nga sa likod talagang mataas na tayo. Pinanggalingan natin. Galing, ano? Iwanag lang dito, hintayin ka na sa daan. Tingnan natin. Napakaganda. Hindi ba yung mga lang cholesterol yan? Galing, ano? Straight mo ng 1 week. Kung mayroon kang mountain bike, sarap magbabike siguro yan. Yung binatilyo ka, nako. Ako noon, halos wala akong kapaguran na nagbibisikleta nung natuto ako. Nirerentahan pa lang bisikleta doon sa akin. Pero yung sa layo na dito. Okay, mas maganda to sa mga adventurist na mga tao yung mahilig sa mga talaga. Adventure. Ay, bundok ang kikita na picture na yan. Nandito na kami sa bundok. Sa Alberta. Oo nga. Yan nga, kaya isa sa mga sinasamantala namin ngayon yan. Kasi yung makapag-video. Baka nga. Saan? Yan sa kanan. Baka ba yan? Sa atin doon, kami natungkol. Wanto ginagawa Sa tabi. sabungan sa dugoy. Kanto-kanto yung mga sabungan. Baka na. Kasi dry na dry. Pwede ba gagawa Baka. naman? Yan. Baka. Baka, mga baka. Daming baka. Ang Alberta beef pa naman primera klase, ano? Dito sa Calgary ako. Triple A. In 800 meters, turn left onto Alberta 22, signs for Crow's Nest Pass. Yes, ma'am. Biro ngayon, kuhan pa, Alberta pa. Yan. Sikat ng Alberta beef kahit sa US. Okay, that sa US. Kilala. Yung yung Amerikano na nasa Dubai yun, nakapangasawa ng Pilipina doon. Take the next left onto Alberta 22, signs Si for Crow's Chris. Nest Yes, Pass. taga Texas yun. Sabi niya, alam niya. Dahil nung nabilitan niyang magmamigrate kami. Oh, you will love Alberta beef. The beef jerky there is so good. Continue on Alberta 22.
Fernie, welcome. Set mo pa dyan. Tama nga Oh, kuan, wala. 30 minutes ang kuan. Mula doon kasi nandun lang ang trabaho eh. Sa hapon, pagod ang kuan, trabaho. Kuan. Pero yung hotel doon pa, 4 kilometer. Ayos lang. Pero sanayan lang yan sa umpisa lang. Chamber of Wala Commerce. kasing bakante siguro doon. Yan. Fernie Chamber of Commerce. Ako, history na naman to, Saldo Boy. History. We are here now in Fernie Fox Hotel. Ito, tinuloyan nila Leo. Ito si Leo. At saka si Lab. Okay. Yun. Napakaganda ng view rito mga ka-tribe, ano? At ito ay tourist destination pala itong bayan na to ng Fernie BC, no? British Columbia na to. Sakop na ng British Columbia. So, nandito kami sa British Columbia ngayon. Okay, and we will explore this Fernie Fox Hotel. Okay, so yeah. So yan o, sabi rito, please practice social distancing. So napaka-presko rito, mga ka-tribe. Very, very refreshing dito. So, ito yung loob ng Fernie Fox Hotel. Ganda, no? Imagine, may mga painting sila rito. Fox. Look at that, oh. Fox, oh. Tayo ka doon. Ang ganda, mama. Oh. Washroom muna ako. Pwede ba sa paggamit ng washroom? Look at that, no? Oo, sige. May mga painting sila rito. Pag gusto nyo mag-washroom natin, sa washroom namin sa dali, Yan, no? Kumusta na kayo dito? Okay naman po. Okay naman po. Kumusta? Wow. Okay, This is beautiful. sa Edmonton. Hello. Hello, Fernie. Guys, ito yung city center ng Commercial district nila. So, Huckleberry Plaza. Yeah. Scoop Dog Fernie General Store. There. Rocky Mountain Optometry. Fernie Livery and Transfer Company. There. Oh, there is a Save on Foods. So hindi kami magtatagal dito guys dahil even though we want to explore this a little bit also because this is a new place for us. This is actually guys dinadayo ng mga turista din. May school yata ito. Okay. Yan, may mga konting bata din. Guys, ito yung Alberta's history, the Frank's life. All beyond was silence, stable sources found. Humans, covers obliterated. Provincial Archives of Alberta. Rebuilding the railway spar line to the mine summer 1903. So yan pala, no?
So guys, nandito kami sa prank slide, no? Kasama ko si Lab. Okay, nandito kami ngayon. Ito ay very historical pala ito, no? Kaya tinawag na prank slide. Nag-slide yung mga boulder na nanduro. Makikita ninyo yan, oh. Hindi na nila nilinis. They did not clear it out. So yan, you know? Probably over there, you know? Nag-slide and it buried a lot of houses siguro sa area na to. At maaaring umabot pa hanggang dyan. Yan sa kabila. Nakita ninyo, yan, oh. So history ito, ano? Yan. Ang lalaking mga rocks, mga boulder. Imagine that, huge, massive rocks, you know? Probably cascading from there. Okay. So yeah guys, no? Ito ang history nitong prank slide na to. Yan. Dito yung mga miners, so makikita nila. Yeah. Okay. Medyo maingay guys, no?